Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And the first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so mga negosyong patok sa mga pauwing OFW o mga negosyong kayang-kayang simulan ng mga OFW natin na pauwi. Okay, so ano ba yung mga negosyo na yan? Meron tayo dito nilistang 5, okay? But before that, if you need career coach and you want to advertise your business, just message me 0939-5254311 and sa aking FB page and FB account, Dr. Gigi Sunga and Gigi Sunga. Ayan, so para mag-usap po tayo, I'm conducting career coaching or life coaching via messenger po. So, just message me of your time. Okay, so mga negosyong patok sa mga pauwing OFW. Alright, this month siguro meron tayong mga kausap na 5, then next month mga ganun din number of OFW na pauwi. Maraming OFW tayong uwi na for good dito sa Pilipinas, okay? So unang-una, congratulations sa inyo lahat na pauwi na dito sa Pilipinas at nag-decide na iwan na yung trabaho nyo at magpunta na kayo dito sa pamilya nyo dito sa Pilipinas because your family is waiting for you, okay? And second, so congratulations din sa inyo because it's a big decision na mas pinili nyo mag-stay dito sa inyong mga mahal sa buhay. Okay? So, pag-uwi nyo ba, ano ba yung mga pwede natin gawin? Okay? Lagi ko sinasabi sa aking mga videos, pag-uwi mo, kung ikaw isang OFW, dapat meron ka nang nasa isip na pwedeng gawin. At isa sa mga pwede mong gawin, of course, to start your own business. Pero isa sa mga tanong ay, anong negosyo, Doc G? Ano bang negosyo pwede kong gawin para sa mga OFW, pag-uwi ko, ano bang pwede kong gawin negosyo? Okay? So, ano ba yung mga negosyong patok na kayang-kaya na isang OFW? So, meron tayo dito yung sinulat na 5. Okay? So, 5 negosyo na pwedeng gawin ng isang OFW. Number 1, para masagot yung tanong o matulungan ka namin, ano ang pwede mong gawin? Paano? Saan? Diba? Tanong ang sistema. So, ang number 1 recommendation ko is to franchise. Okay? So, lalo doon kung mag-start ka pa lang magnegosyo. So, marami na po tayong pinresent na mga pwedeng negosyo na franchise mula sa 17,000 na simula. Pwede. So, marami sa Franchise Philippines, iFranchise, pati mga waffle, Bellichon, yan. So, Hong Kong waffle, yan. Nabanggit na natin. So, Cafe Tribo. So, marami tayong pwedeng pagpilian sa ating kung anong gusto mong i-franchise, okay? So, kung namang problema ka sa, ulitin ko, paano, so, magpunta ka sa franchising, okay? Nagre-range yan mula 17,000 hanggang 350,000. So, depende yan sa iyong budget, okay? So, that's number 1. A suggestion ko po, mag-franchise. Second, the negosyong patok sa mga pauwing OFW, okay? Para makapagsimula ka ng skill mo, mag-focus ka po sa iyong ang business mo pala, yan, nabanggit ko na. Focus on your skills, okay? So, di ba, galing ka po dyan sa ibang bansa, and I'm sure, kaya ka na-hire dyan because of your skills. At dahil meron ka na skill, you stayed there for how many years, na-hone na po yung skill mo, na-improve na po siya. So, ang gagawin mo lang ngayon is gamitin yung skill na ginawa mo dyan para makapag-business dito. For example, isa ka pong chef dyan, okay? So, pwede kang mag-start ng yung mini restaurant, karinderya, di ba? O pwedeng paluto or pa-order, di ba? So, kung ano yung skill na ginawa mo yan, dito, yan din ang gagawin mo. Kung ikaw naman ay nasa, nagagawa ng sasakyan, so dito ka naman mag-start. Yan din ang gagawin mo, di ba? So, ikaw naman naging baker dyan, magtayo ka ng bakery mo dito. So, in other words, ita-transfer mo lang. Kung ano yung ginagawa mo dyan, gagawin mo lang din dito sa Pilipinas. Okay? So, use your skill. Alright? So, kung ano yung skill ang ginawa mo dyan, yan lang din gagawin mo. Para hindi ka na mahirapan na kakaisip kung anong negosyong pwede mong gawin, gamitin mo lang kung ano meron ka. Sabi ko nga lagi, start sa kung ano meron ka. Para, dyan ka mag-focus. Okay? So, kung ano man ang meron ka ngayon, pag-uwi mo sa OFW, start with that. That's your second option. Alright? And ang third naman na pwede mong gawin, negosyong patok sa mga pauwing OFW, create your own. Okay. So, kung ayaw mong mag-franchise, create your own creativity. Diba? Doon sa mga ayaw mag-franchise, Doc D, kasi may strategy ako naisip, naobserbahan, nabasa, gustong gawin.
Okay? So, pwede ka pong magtayo ng dalawang sikat na like kung binablog, your sari-sari store at bigasan. Okay? So, yan po yung pwede mong gawin. Sandali lang po Ayan ang... Ayan. So, hindi natin kinato. So, yan yung pwede mong gawin. Create your own, ibig sabihin yung own creativity ang pwede mong gawin. So, pwede ka magtayo ng sari-sari store at ng bigasan mo. So, ang dami po actually interested dyan sa ganyang business. Simple lang ang mga procedure. Okay? So, magtatayo ka lang ng sari-sari store. If you want to know kung paano, you review my previous vlogs, ang dami po natin ginawa dyan. And by the way, this November, meron tayong seminar para sa mga sari-sari store owners, di ba? So, mga maliliit na sari-sari store, I think that will be in Pampanga, okay, November. Okay, or bigasan. So, kung gusto mong magkaroon ng bigasan at meron kang naisip na procedure, nakakaiba, so you create your own. Ibig sabihin po, hindi ka magpa-franchise. Ang third option mo, kung anong gusto mong gawin, kung saan ang gusto mo na may papasok mo yung creativity, di ba? So, ayan, dalawang sample lang po yan na lagi nating binabanggit na tingin ko para sa isang OFW, madali, kaya mo simulan. Sari-sari store at bigasan. Okay, so pang-apat naman po na negosyong patok para sa mga pauwing OFW, you produce your, produce your own products. Alright, so baka natuto ka dyan ng t-shirt printing, baka natuto ka na dyan ng paggawa ng mga, o pag-paint, or anything na kaya mong i-produce na ginawa mo dyan, o matagal mo nang gustong gawin, so you can do that as your business. Okay? So, sabi ko nga, wag lagi tayong user, di ba, or consumer. Dapat producer tayo. When you produce something, you produce product, that's the start of a successful business. Di ba? So, pag-isipan mo na ngayon, kung pauwi ka, ano ba yung product na pwede kong gawin? O, pwede rin yan. If you want to write, di ba? Kung gusto mong magsulat, kung nagturo ka dyan, you are the teacher there. So, pwede ka magsulat ng ebook, pwede ka magsulat ng content, you want to produce your own book, or any product na kaya mong i-produce. Okay? And number 5 naman na negosyong patok para sa mga pauwing OFW, be a business partner. Alright, so kung pauwi ka, then may mga kaibigan ka naman na pwede kang matulungan para magsimula ng iyong negosyo, pwede ka pong makipag-partner. Okay, so pwedeng maging business partner ka. So ang dami naman dyan mga kakilala natin, kaibigan natin, basta na pwede natin maging business partner. Baka sometimes kasi meron tayong mga skills, kulang naman yung capital natin. Or may capital tayo, wala naman tayong mga technical skills na kailangan. So, maganda ngayon, ang tinatawag natin na collaboration, makipag-partner, or makipag-business partner sa mga kakilala natin, kaibigan natin, kahit member of the family, para, mag-guide din tayo, baka may experience na sila, diba? So, pwede mo yung simulan as your business. Ang mahalaga sa lahat ng mga delivers natin, pag uwi nyo po, meron na kayong naiisip na negosyo. Okay? Yan po kasi, Doc G, bakit mo ba kami ina-advise niyan? Yan po kasi ang kasagutan sa inyong matagal ng pinapangarap. Diba? Alam ko naman po ang pangarap ng isang OFW, magkaroon ng isang bahay, nandun ang pamilya, plus merong negosyo. Okay? Ang negosyo po kasi, siya yung magsusustain ng inyong income, okay, para makasurvive every day at the same time, okay, so ma-reach nyo rin ang yung mga goals. Alam ko, madami pa kayong goals, hindi pa end na ang mundo. Kung masabi mo, Doc G, konti lang naipon ko, so pwede ka mamili sa 5 na yan, kung ano yung pwede mong simulan. Okay, ang mahalaga, you plan, then you start. Okay? So, again, sa mga pauwing OFW na gusto mong makipag-meet po sa atin, makipag-usap, message nyo ako para mapag-usapan natin and give you 2 to 3 hours para sa pag-usap natin. And actually, this October 27, yan. So, sa Manila tayo, merong isang OFW na uwi para
mag-guide din natin on how to handle your finances, paano pag-allocate sa business, sa investment, at sa mga gusto pong gawin. Okay? So, delivers ang mahalaga. Pag-uwi mo dito, you start your own business. Okay? So, please share this video sa mga ibigan mo OFW o mga family nila dito sa Pilipinas para sama-sama po tayong mabago at magtagumpay ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yan! Let's go, let's go!